Hey, kita nyo na guys, nasa 35th floor ako today. Yes, nasa 35th floor ako today. Malapit ako sa downtown. Nandiyan ang Janghangkat, you see? Yan hangkak, yan. Andito naman yung Willis Tower. Yan dito, di ba? The Willis Tower. Okay. Diyan, hangkak. Willis Tower. Medyo ano siya, pero wag masyado. Ayan, di ba? Ayan, dyan hangkak. Ay, Willis Tower, and then going to Jan Hangkak, which is Jan Hangkak is closer to Lakeshore Drive, which is ayan ang Lakeshore Drive. Kita nyo dyan ang lake, Lakeshore Drive. Yes, palagi ang schedule ko ay most of the time by the lake. Kahit sa doon ako sa Wilmette o Winnetka, by the lake ako. Yes, closer talaga ako sa lake. So yan, kita nyo kung gaano. Tingnan nyo sa lapag. Kita nyo rin yung snow kahit nandito sa may downtown, sa may area pa talaga na katulad ng mga atip or dyan sa mga bubong puno ng snow. Ayan, kita nyo snow, di ba? Ayan, ganda yung snow, ganyan. Kita yung snow. Ayun, kaya minsan talagang ganitong oras kasi hapon na magpa 5 o'clock na. Maano talaga, malamig. Mas malalong malamig pagka wala ng siyempre kulimlim na ganun. Kaya okay, dito naman tayo sa kabilang side ng building kung saan ako. I'm not sure kung anong tawag dyan. Yung ano dyan, I don't know, is it church or something? I don't know, I'm not sure. Kasi hindi ko alam kung saan ako banda sa gawing side dito. So borders kabila is the lakefront. So dito yung going east. Sa west side. Sa west side pala to. Yes, kasi doon going north. So ito going west. Yes. Tingnan niyo yung mga bahay o mga buildings na yung yan ang train. Actually, yun ang minsan sinasakyan ko. Out of way kasi dito pagpapunta dito sa akin, dito sa lugar na kung saan ako ngayon. Yes, medyo malayo kasi ilang blocks din yan. Tsaka di ko alam kung ano talagang i-stop ko dyan. Kaya ganun. So kapal ng snow. Ito yung malapit sa lake. Nandun na ako sa baba. Hinta na lang ako ng aking bus.
bus na ako mga guys. Bus na ako. Papunta na ako pauwi. May another one bus pa ako. Yan.